Pwede ka rin sumpago? We are in the house and again. Huwag ka na mag-English. In this video, about last day, baka itong nabisita ka dito, wala ka siya nakakita kong mata. Mutong paglamano niya, nahimol pa siya ko ba siya, nilamano siya na ako, yakari ako gano'n dito ba? Ngayon ako na-experience sa ato, kahit kuan, so ka nang namagos ilang panultihon ba nga, magbiro ka lang sa lasing at sa bagong gising, wag lang. So mo to siya nga, ngayon ako siya na to kay nga ako nimo og dispensa ba. Lain mo gunang gikantas mata ba. Ya, kapir to para nimo. Wala ka pa natong panahon na pa. Ay ka may gato na kami kana. Punta niya sa magulang. Hoy! Gawas ato na ba makailaing gihatod kinsa mapunta? Gawas agiyo kang hatod na ko. Outlet. Barinig kita sa mukha eh. So masa super babon to siya kon umang ganas istoryahon, magbiro ka lang sa lasing sa bagong gising. Ito. Walas mood. Murag kay kung naunggat lang tao nagway nimo ato ba murag sa buko. Pag umagi mo kayo kula. So nagway ako hitsura ato bang ni Albi ba nagway? So hitsura. Basig na. Kaingon jud ko basig na kuan baka nang murag kaingon ka nga. Malbuto ba? Lain bitaw kayo gyud kanang pag-ukag mata kay istorya, man pareharo pa nga. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Ani ko an siya ni singgit siya na ako no ka. Siya ko na maro pag-selfie unta ko na mo atong gadali. Sige gito di Albert. Wala. Bisa mo sige ka na ta mo nakatog siya. Lai. Ipuno na ito yogikan silang balay. Di rima. Magkay kata kay gato anong rasa punta. Gilam ramo. Sa ato ba? Ikuha. I-share na to niya. Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nakisigaw ko sa bunganga nyo! Buhay nyo! Human. Naga man mo siya ano kuan? Sa kuan. Siguro TV fam. Uptick mo itong mga admin dyan eh. Ikag YouTube ato rin sa nakaiura mo kanina nag-single ka. Ay, ako mismo siya magamit siya. Sama sa katino oday. So, Single ni tinuod. single din siya. Single Iya to. kada kita matino. So, morto siya super fam na ngayon akong dispensa ni LG kay Mbrag. Okay, cosmo at pagmata. Ngayon ko okay raman po niya. Wala na problema sir. Okay ra kayo to. Pwede ka rin sumpago? Dagan nyo pa yung yayayain ninyo kasi hindi nyo kakayaning mag-isa. Kung dalawa man kayo, baka puro sigaw lang yung gagawin ninyo.